the road. Oh, hello so funny dicks dyan. Ayan, guys, excited na ba kayo? Yung topic natin for today is regarding sa kung paano tayo mag-set up ng link ng ating mga social accounts sa ating YouTube channel para mas mapabilis yung pag-subscribe sa atin ng mga social accounts natin, ng ating mga subscribers sa ating YouTube. Okay guys, so kung hindi nyo pa alam to guys at interesado kayo kung paano malaman, lalo na doon sa mga new aspiring ng YouTubers, ayan, kung gusto nilang mag-monetize yung channel nila, mahalaga po or importante po na matutunan nyo ito dahil isa po ito sa ating pagpapaganda at pag-improve ng ating channel account. So guys, if you're interested to this topic, let's go! Panoorin po natin ang ating video tutorial. This is Not So Funny again at your service. Tara na guys, kung bago ka pa sa channel ko, please hit subscribe. Click the button bell and please follow me in my Twitter and Instagram account, also to my Facebook. This is NatzofaniTV again at your service. So, yung topic natin for today for this video is all about customization. Okay. So, sa channel customization, para ma-set up natin ang ating branding YouTube channel, kailangan natin pumunta sa customization. And then, ayan, makikita nyo yung layout. So, sa layout na yan, makikita natin yung featured videos or return subscriber. Ayan, para sa bisita natin. So, kailangan natin i-set up yung video na dyan para magkaroon tayo ng personalized na setup sa ating channel. Okay. So, nasa sayo lahat ng pagkakataon kung anong gusto mo, kung gusto mong sumaya, kung gusto mong tumula, kung gusto mong kumanta. Diyan sa iyong feature videos, pwedeng-pwede. Pero ako, sa akin, kaya ang nilagay ko dito ay yung tutorial is video kasi yung gusto kong tutukan dito sa aking channel is more on tutorial. Okay, so yan, pwede mong pumunta ka doon sa branding. Dito naman sa branding, makikita natin yung profile picture, pwede rin personalize yan, pwedeng mukha mo, pwedeng personalize na gawa mo kung ano yung nagre-represent sa pagkatao mo yan or sa channel mo. And then nandito din yung YouTube, sa ano nga pala, sa profile picture, kailangan PNG yung ating upload dyan, JPG. And then, dito naman sa branding naman natin, doon sa customization ng YouTube banner, kailangan ang sukat dyan ay 2048 or times 1152. Ayan. So, kailangan natin na makuha yung saktong sukat or size ng banner natin para ma-i-upload. Okay, dito naman sa branding, ayan sa baba, ito yung nakikita natin na squared sa mga channel. Kung nakikita mo, meron ng mga naka-branding. Pwede nating ilagay ng for entire video. Yun yung simula sa umpisa hanggang matapos. Nakikita yon. Pwede rin namang sa end of video lang. Pwede rin namang i-customize natin kung saan mo gustong ilagay. Gusto mo sa gitna, sa gilid. Wala pala sa gilid. So, dito lang talaga siya. Okay. So, yan. Kapag natapat po dyan yung cursor or na-i-click yan, ang nakalagay dyan is subscribe. Okay. So, sa mga bisita natin, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, pwede nating i-click yun ng subscribe. So, mas madali para sa ating mga visitor na i-subscribe ang ating channel. Okay. So, yun guys. Ang susunod naman natin, eto, sa All About Me. Dito mo ilalagay yung information ng iyong channel. So, syempre, i-describe mo na rin yung sarili mo dyan. Okay. So, ayan, meron ditong add language. Kung meron kang mga languages na alam pa, Bisaya, English, Tagalog, Arabo, pwede. Ayan. So, dito may mga click link din. Meron ding mga add link. Pwede mong i-add dyan yung iyong mga social media account para pag click doon sa, pag napunta na tayo doon sa iyong main account, makikita nila doon, mas madali nang ma-subscribe ka ng iyong mga followers sa iba mong social account. Kasi pag click nila yon, automatic mapupunta na sila doon sa iyong mga accounts. Okay. So, ganun lang kadali guys kung paano mag-set up ng channel branding. Okay, so dito sa YouTube channel branding, ayan, sa banner, i-check natin yan. Pupunta tayo doon para makita natin kung ano yung itsura doon ng ating channel once na na-set up natin yan. Yung branding, yung YouTube banner, yung profile picture natin, and yung featured videos natin. So,
punta tayo, ito yung makikita. Ayan guys, okay. So kung makikita nyo, pagpunta natin dito sa channel natin na to, yung may videos na nakikita dyan, yan po yung dyan po pupunta yung ating mga subscriber na hindi pa nakaka-subscribe. Ayan, nakikita nyo may nakalagay dyan subscribe. So parang iyan yung way ko para ma-invite ko yung mga visitors ko na mag-subscribe kung napasya lang siya at hindi pa siya nakasubscribe sa akin. Okay. So ayan guys, meron doon set up yung mga playlist. So meron na rin ako niyan topic. So pwede nyo din tingnan sa mga next videos. Ilalagay ko dito sa end screen. So ganyan lang kabilis guys kung paano i-set up ang ating channel. Hopefully na nagustuhan nyo po, at kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel ngayon, please hit the bell button and click subscribe so you can be updated for all videos na aking i-upload pa sa mga susunod dito sa ating channel. Okay guys, so again, thank you for watching. Hopefully nagustuhan nyo po ang ating channel, ang ating video tutorial ngayon, and hopefully may natutunan po kayo sa aking na-share.